Hi, so what's up guys? So this is Calvin Roy back again. So kung wala pa muna ka-subscribe, subscribe dayon. Kung like this video kay Karon. Magkatong sa dibus ako ang ate. And Karon naka-ready na dito, Look at my outfit. Right. Nice na kayo. Ready na ang Karon mo ako sumisigaw na sila dito. Right, so na. Padulong sa Woodridge. And I don't know if makaya lang kung magkano yung dala. Magkano yung dala. And yeah, kumarin ko. Ako, yeah. Take your time. And here we go. Palakpakan natin ang ating baby band. Parati po, please stay na nakatayo po. Huwag po muna tayong umupo. Tatawagin ko po ang lola. So karon humanagid sila no, humanagid me. And actually nara ko sa gawas kay kusog kayo ang ilang music. Natira sila sulod. And yeah, alingaw kayo sila. Hi, bye-bye. Hi. Ayos. Bye-bye. Okay na. Thank you. So mga uncle din ako to tong nanguan office mate ni Papa. Yeah. Siya din ang once ako bata pa ko, nag-aalaga siya akong yaya bata pa. Vlog nit eh, nag-vlog ko. Yay! Proud kay ko saya kay nawala yun na kay siya ginabdan gikan sa mga pagkayaya. Oh my God, ako! Oh! Mga adik, paghay mo, oy! Paghay mo! Ya, paghay! Ikaw, wala ka na-apil. Pangita ni mo, oy. Ibata sala! No, ay kag naong na!
nakabalik kami sa hotel and karon ako sa hallway. And na sila sa room, so matulog ko dito. And maybe that's the end of the vlog. Kay kapoy na pod ko. Yeah, so bye guys. See you sa next vlog. Shout out kay ate Iris Camille. And yeah, wala dyan ako ito nalimdan siya. Thank you, Tay.